Ayan guys, nandyan na kaagad yung ating payment. Natanggap na agad ni SSS. Hello guys, welcome back again to my channel. Today's video guys, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano magbayad ng inyong SSS contribution gamit ang Gcash. So una guys, ay punta tayo sa ating SSS apps. So sa mga wala po, mag-download lang po kayo nyan and then mag-sign in. Ayan, and then punta tayo sa may Generate PRN SOA. So sa mga hindi pa po naka-register, mag-register lang po kayo sa SSS apps. And then sa may gawing taas niyan guys, i-click nyo yung create para makapag-create kayo ng PRN. So ganyan guys yung lalabas. Ayan, then click nyo lang yung generate. And then sunod po, i-click ninyo yung please select one. So para sa mga OFW, click nyo yung OFW. And then sa mga voluntary, click nyo po ang voluntary. And then ganyan po ang lalabas. Ayan. And then, click nyo lang guys kung anong month ang gusto nyong bayaran. Pwede 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan. So, depende po sa inyo. Ayan. And then, pili po kayo kung magkano yung contribution ninyo sa SSS ninyo. So, yung sa akin ay voluntary. So, sa minimum lang po ako, which is 390 pesos per month. Ang babayaran ko ay January, February, and March. So, total of 3 months. Total of 1,170 pesos. So, ganyan yung lalabas guys. Generate PRN. And then, click nyo lang po yung OK. Kung tama yung details. Andyan yung month. And then, kung magkano yung total na babayaran ninyo. Ayan. Ayan. So, sa mga magbabayad po sa mga bayad center, ayan, pwede nyo pong i-screenshot yun and then ipaprint nyo kung gusto nyo ipaprint. Ayan. So, yan na po guys yung PRN natin, yung VC210, yung number na yan, yung buong number na yan, yan ang ating PRN. So, once na okay na guys, screenshot nyo na yan para may copy kayo. And then, tsaka tayo pupunta sa ating Gcash apps para mag-start na tayong magbayad. Okay, so mag-sign in na tayo sa ating Gcash. So, ang laman ng Gcash natin ay 15,790.50 pesos. And then, punta tayo guys sa may pay bills. Ayan, makikita ninyo ang pay bills. I-click nyo lang yan, guys. Ayan. And then, punta tayo dyan, guys, sa may left side, yung government. I-click ninyo yung government. Ayan. And then, scroll down nyo, guys. Hanapin nyo yung SSS PRN. So, ayan, guys, makikita nyo, andyan din yung Pag-ibig, NBI. So, maraming po pwedeng paggamitan ang Gcash. So, ayan, nalabas na SSS PRN. So, click natin ang account type. Click nyo yung PRN. And then, payment reference. Yun guys, yung PRN natin kanina, yung VC210. Yan. So, ilagay nyo lang ng buo yan guys. Ayan, and then, sunod yung amount. Kung magkano yung babayaran natin in total. So, yung babayaran natin ay 1,170 pesos. Ayan, type din natin dyan kung magkano. 1,170. And then, pay your type. Kung OFW ka or kung voluntary, click nyo lang po kung saan po kayo dyan. And then, yung email natin guys. Make sure po na yung ilalagay nating email dyan ay active. Dahil once na confirm na po yung payment natin, magpapadala si
Gcash ng inyong email confirmation para sa inyong payment sa inyong SSS. Okay, so ayan na guys. SSS PRN confirmation. Ayan guys, okay na yung ating payment. Bayad na. Ayan, 1,170 pesos. And then, magpapadala na rin guys ng email ang Gcash na confirm na ang ating payment. So, ayan na guys yung email ng Gcash. Andyan na po yung receipt and then yung reference number ninyo. So, once na hinanap ni SSS yung receipt, meron po kayong maipapakita. So, keep nyo lang po yan sa inyong email. Huwag nyong buburahin. So, ngayon guys, i-check na natin sa mismong site ng SSS kung natanggap na yung ating payment. So, yan. Punta tayo sa sss.gov. And then, click lang natin guys yung yung sa I'm not a robot. And then, punta tayo dyan sa may homepage ng SSS. Ayan, and then, mag-login lang po tayo. Ayan. Then, password. And then, I'm not a robot. Ayan, then click submit. Ayan, and then scroll down nyo lang guys. Ayan. And then, punta kayo sa may inquiry. Click ninyo guys yung inquiry. Ayan, and then next, click nyo po ang contributions. Ayan. So, ayan na guys, andyan na sa ating contributions yung mga binayaran natin kanina. Yung January, February, and March. 390, 390, 390, total of 1,170 pesos. So, ganun kabilis guys, pagka nagbayad ng Gcash, marireceive ka agad ng SSS. Naka-real time po siya. Ayan. So, ganun lang kadali guys magbayad ng SSS contribution gamit ang Gcash. So, that's all for today guys. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Sana ay may natutuhan na naman po kayong muli. Huwag pong kalimutang mag-like, comment at subscribe. Maraming salamat guys. Bye!